Shoutout sa One Viewers. Shoutout sa 3 viewers.
Teresa. Shout out. 7 viewers. Magalap siya lang.
diretso. Yo.
dahon.
Ha? Sa sobrang alay ng side wind. Tignan mo. Dumagilid na? Sa sobrang alay ng side wind, Ha? yung sentro tumagin. Ay, ito? Problema yan pag sinundir. Wala nga pala ano sa line, ano? Sobrang alay ng
Diretso-diretso ang puta. Ha? Abante. Sige. Yung sana kay Kuya Kwatog. Wait lang, bawal lang ako. Kay Kuya Kwatog dun. Ihilang ako. Doon sa may kariton.